hey, shh, dude, no. You gotta go like, hey. Oh, okay. Wait. My words float on the sound. Mouth all swimming around. Yeah. Wait for the drop of the sound. Yeah. Hey, my words float. Yo, what's up mga master? So yun, medyo busy tayo, hindi tayo makapag-vlog. Pero ngayon, wala muna tayo motorcycle vlog. At dahil papagabitan natin ng yan, tambutso, yung FD na ginagamit natin. So, yung kotse ang ayusin natin ngayon, hindi motor. Dahil yun nga, nagagamit natin siya. Yan, naputol yung pipe niya kaya papakabit natin. Padinig naman ng putol na tambutso natin dyan. Dumi. Naputol yung pipe niya mga master, kaya ngayon papakabit natin yung pipe niya. Kaya let's go, saan nyo kami. Step mo nga. Let's go. Oops. Yan, pakidala yung isa. Ay, naluma na. Yan. Whoop. Yes. Mustang kasi yun eh. Parang Mustang nga yung tunog niya. Boss, marabilya tayo. Sarado. Sarado yan. Ayun o. One more time. Ay, hanggang po yung tambutso to yan. Ang pag-awaya, kandang tampulo. Siyempre. Uy, may ano din dito. Katropa natin, FD. Tindi na. Sinabara ata. Ay, ginagawa sila. Silip dala ilalim mo. Silip lang. Walang tambutso, magpapagawa to. Sabi na. Yan, so nandito na tayo sa paggawaan ng tambutso mga master. Kasama natin syempre si Master Carl, saka si Big Boss. Yun. Ayun. Yan. So nandyan na rin yung kotse, tapos maya maya lang gagawin na nila, ayusin na nila. Upya. Boss, anong masasabi mo? Maayos na yung tambutso. Magiging Camaro C01. Civic na tunog Camaro. Civic tunog Camaro. Stripe TV. Go.
Bye-bye. Hindi ka na magagamit. Uy. Isa lang ha. Isa lang. Yan. 2 hours later. So yan mga master, okay na siya, naikabit na. Yun. May tambutso na ulit yung FD. Ayan, pakinggan natin kung anong tunog. Sir, search mo nga. Tambutso na ulit siya. Boss. Ayos. Ayun. Si Kuya ang gumawa. Thank you, Kuya. Masasabi mo sa ating muffler? Ganda. Mas okay na siya ngayon, boss. Boss, kuntog ka naman, boss. Nagawa mo, boss. Boss, gutom na daw yung ating master na nasa likod. Tigas pala to. Mas may nauntog ulo mo, boss. Uy, ang ganda ng tunog. Ayos, ayos. Oh, naligi na tayo. Gabi. Nagugutom na kasi si Master Strike. Ang ganda, no? Gandang tunog niya ngayon. Dati, nung mayroon pa yung parang silencer niya, walang tunog. Nung naputol, maingay. No? Ay, parang nahati. So yun, kakain muna kami mga master. Mamaya na lang. So yun mga master, after more than 1 hour natapos na yung tambutso nitong kotse. Medyo mas pumogi na yung tunog niya kaysa dati na walang tunog, tapos nung naputol at tinanggal namin is ang ingay. So ngayon mas maganda na yung tunog niya, di ba boss? Us! Airpods! So ngayon hinihintay natin si Master Stripe dahil bumibili siya sa loob. Ayan. So ganito kami lagi, sa kotse kami kumakain dahil mas safe. Wala kaming kasamang iba. So isa lang yung lalabas, tapos isa lang yung bibili, tapos dito na kami kakain. So hintayin lang natin si Master Stripe TV. Burger! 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 It's raining, man. Luya. Ganyan-ganyan bagong tambutso natin.
yun mga master, nakauwi na tayo. Sound check natin yung bagong kabit na tambucho kasi dati may silencer siya kaya halos tayo. Ngayon, pakinggan natin.